let's see what's inside. Ay, hindi. Ano to? Tama ba yung order mo? Ha? Kasya ko ba to? Hey, it's me, Kayla. Welcome back to my channel. For today's video, I will be doing another Shopee haul, but with a twist. It's going to be boyfriend shops for me sa Shopee, something like that, because we were supposed to film a content but failed to do kasi nga iba yung schedule niya. He got me 5 packages na wala talaga akong idea kung ano, as in walang-wala talaga. He also got something or 2 to 3 items for himself also. I will be showing you everything. If you want to see the items he got for me na I'm so excited and super wala akong idea kung ano, keep on watching. Like I said, 5 packages yung dumating or yung napili niya for me. So, eto na, buksan na natin. Naka-package pa talaga sila and ayan, na-sanitize na din to. These packages came before Christmas. So, ayan, inantay ko na din makompleto. So, let's see what's inside sa 5 packages na to. Okay, let's start with this first. Ayan. Pili ko ano to? Pili ko damit. By the way guys, hindi ko na din nakita kung anong price. I'll just be putting yung prices sa description box. Dress! Kasha pa ba to? First item, ito siya guys. Black dress. Magkano to lang? Hindi mo maalala. Yun. I'll just be putting the prices sa description box. So ayan, he got me a dress. Ewan ko kung kasha to. Feeling ko sobrang fit nito sa akin guys. And maybe this is siguro 150 or 100. Ayan, color black. Okay, first, review for this. Okay naman siya, pero hindi kasi talaga ako mahilig nagde-dress. Siya lang talaga yung may gustong nagsusot ako ng mga dress. Magkano? 78. Oh, 78 pesos lang. Second item naman, let's open it na. Ayan, ito siya. Piling ko damit ko ulit. Ayan. Dress na naman. Dress na naman ata. Color gray siya. Wait, let's open it. Saan ba ito binubuksan? Ay, hindi. Ano to? Cardigan? Ba't mo ako bibili ng cardigan? Cardigan! Tama ba yung order mo? Cardigan? Ba't ako binili ng cardigan? Ha? 79 pesos lang daw. Ayun, sabi ko kasi sa kanya, yung mga mura lang. Hindi rin ako bumibili ng cardigan. Kasi mainit. And yun nga, since may uniform kami sa work, hindi talaga ako masyado bumibili ng mga medyo pang office. Pero cute naman siya. Feeling ko kasya ko to. Mahaba siya na cardigan. Ayan. He got this for 78 pesos daw. Okay, third item. Ito na. Third. Ito. Ano ba to? Sports bra, no? Sports bra. Ito guys, he got me a one sports bra na pwedeng pang workout. Gusto niya kapilitin mag-workout, kaya binilan niya ako ng ganito. So ayan, super nice naman ito. Magkano to, love? Oh, Korean, magkano? 34? Korean sports bra daw, 34 pesos. Ayan, super nice. Ang ganda, in fairness ha, ang ganda. Parang sobrang kapal ng tela niya. Ayan, oh. Stretchable, one size. Then, adjustable siya dito. Ayan, he got me one, black. For sure, kasya ko to kasi, stretchable naman siya. Pwede siyang pang workout or pwede din siyang gawing bra like that. So, ayan. Ganda. Taray. Sports bra. He got this for 34 pesos daw. Pang fourth item na to. Ayan. Akala ko ito bag. Pero sabi niya wala daw siyang biniling iba kung hindi mga damit lang. Ayan. Let's check what's inside. Dress ulit. Dress ulit. Ito guys, navy blue ang color niya. Feeling ko, ano to? Sleeveless na cardigan ulit. Ayan, oh. Ha? Romper. Kasya ko ba to? Magkano to? Ito guys, romper. Sobrang
girly na mga pinili niya sa akin. Fairness, ang ganda. Labutin naman, ang ganda. Color blue siya, tapos makapal yung tela niya. Dalawa siya, parang, ayan. Kita niya ba? Super nice. He got this for 200 plus daw. Romper siya, guys. Hindi din ako nagra-romper. Ba't ba ito binili? Gusto kasi niya, guys, suot ko yung mga yung mga pang-girly. Kasi before, lagi lang ako naka-shirt or, alam mo yun, mga comfy na sinusuot. Ayan. Maganda naman siya, in fairness. The last item he got for me. Open ko na siya. Color blue ulit. Feeling ko shirt. Shirt to, no? Dress ulit! Ha? Oversize? Ito, this is the last item he got for me. Another dress. Ayan siya, guys. Feeling ko kasya ko naman to, no? Ayan. Parang siya, light yung pagka-color blue niya. Super nice ng tela. Magkano to, love? Oo, para siyang short something. Pero ang ganda. Kaso fit. He got this for 85 pesos. I'll be trying this on and let's see kung kasya siya sa akin. Siguro lahat ng to less than 500 pesos kasi sinabi ko nga sa kanya, affordable lang yung bilhin niya. So, ayan. Thank you! I also got items for myself nung 12/12. Actually, I purchased na ng ganito pero it cost 64 pesos. This 5, tama ba? 1, 2, 3, 4, 5. This 5 bralettes, I got each for 34 pesos lang. Kasi guys, these bralettes, I use them na as in bra na talaga. Yung parang daily bra na sinusuot ko, medyo ganito na. So, ayan, nag-purchase na ako ng madami kasi good quality and very stretchable. I got the color army green, tapos parang may cream, blue, gray, and hindi ko lang nagustuhan yung color pink niya kasi parang neon pink yung pagka-pink niya. Pero, nevertheless, I really like these bralettes. Super comfortable pag sinusuot and pwede siya pang workout, then pwede din siya pag nagka-casual kayo, then patungan nyo siya ng cardigan. Also, pwede siya yung everyday na bra kasi sobrang comfortable talaga, guys. So, ayan. I also got bralettes, pero this time, medyo hindi siya super like bra type. Para siyang sports bra talaga. Tapos, medyo crop top. I got this, I think, for 43 pesos ata or 50. And super kapal, guys, no niya, yung pads ng bralette niya. Super nice. Pwede din to pang casual and when you're working out. Last item I got for myself are these undies. Trinay ko lang sila. Nakita ko to dun sa vlogger na pinapanood ko. Okay daw yung seamless panty, parang ganon. So, I got each for 34 pesos, parang ganon. So, itatry ko lang siya kasi never pa ako nagkaroon ng ganito. So, I'll just try it on if okay siya and if comfortable siya pag sinusuot. So, I got 2 black colors and 1 cream. Syempre, lalabhan ko muna sila before natin sila suotin. Last but not the least, kasi si Raph, nag-order din siya for himself nung nag-order siya for this 5 packages for me. Pakita ko na lang din siya kasi medyo okay yung quality ng mga nabili niya. Okay, pakita ko lang, guys. He got a humidifier, color gray siya. Tapos, may kasama na ba tong oil nung binili mo? Wala. Wala siyang kasamang oil. Parang sa department store siya bumili. Tapos, may kasama siyang charger. He got this for, magkano, love? 150. Na-try na namin siya and super okay naman ang quality niya. Hindi siya agad nasisira and good siya. As in, napapabango talaga niya yung buong room. So, ayan. Open mo lang siya, guys. Tapos, imimix mo yung water and yung oil. Super nice niya. Ako kasi wala akong humidifier. So, siguro bibili ako ng ganito for my room. Ayan. H2O humidifier yung brand niya. Super nice nito, guys. Very good quality and very affordable, 150. But I'm not sure
if ganun pa din yung price niya kasi nga 12 niya nakuha to. So, ayan. Next item he got is this AirPods. Ano bang name nito? AirPods lang? AirPods. Natawa ako sa kanya kasi bumili kasi din ako ng AirPods pero color white. Tapos, nung dumating ito, ayan, binuksan niya, nagla-light-light siya, pero okay na din yung quality niya. Gagamitin lang daw niya kapag nagte-treadmill siya, and very affordable na din to, 150 na lang. Ano yung original price? He got this for 150. Yung may mga colors, I think may pink nito, yellow, mga pastel colors. So, ayan, okay naman siya if hindi mo siya laging gagamitin. Like, kapag mag-workout ka lang, and super nice daw ng sound. Tapos, kapag kinonect mo siya sa Blue, very good quality, 150 pesos lang. Original price daw nito is 999. Nung 12/12 sale, 160. Tapos, may voucher siya, naging 140 na lang. Kasi guys, if you will use Shopee Pay sa Shopee, sobrang laking discount and super daming free vouchers. Unlike pag mag-cash on delivery, hindi ganun kadami yung discount compared kapag naka-Shopee Pay ka. That's all for today's Shopee haul. Thank you so much sa mga nanonood hanggang ngayon. And again, I'll be putting the link sa description box. Mind you guys, the prices may vary. Syempre, depende sa promotion ng mga stores. And we got all these items nung 12/12 sale and I'm not sure if same pa din yung mga prices. Before I end this video, I just want to thank the 1,000 subscribers na nakasubscribe po sa channel natin. Thank you so much. Thank you po because we reached 1,000 before 2020 ends. Maraming salamat po. I really appreciate that. And yun, sana huwag kayong magsawang manood. If you're just new here, please don't forget to click the subscribe button. And if you like this video, please do give it a thumbs up. Thank you so much for watching. I'll see you on my next video.